Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ba'd. Mga loks pagaremi. Di kita nud na kaya piraan tanod din gawi sa giyang kaya bulan Ramadan. Di man ay kita nud na kalaukan sa bulan Ramadan. Di man kita nud na nganatan tanong o bulan Ramadan. Kadaklan ko mga tao, balabos ko mga dato na kepenuh-penuh sa mga masjid igira kagagawi sabab sa di manang bayang sa uman isa sa salatu at tarawih. Antunay ptiron as salatu at tarawih udi na antunay kalbihan o katiraw. Na pakasumbagan tano ron nagyang kaya bisita tano alim tano da salakaw kay al-alim Muhammad Bani Makaraya. Guru kami balaksang kawala ko da nga kapakanderenon apiapan malaw minibulog gagawin nakatay amya kataling umakan. Ayaw to pakaisa na anto na yung mga kalbihan o kapanambayang sa katirawi si ko mga kagagawi ko bulan Ramadan. Pad ko mga kalbihan o kasimbay sa tarawih si ko bulan Ramadan nagyang utakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at iyan na man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sansa ipamayan dagiyan. So sambayang si ko kagagawi ko Ramadan as kanyan na iprilaw no Allah subhanahu wa ta'ala sumiyang adudusan niyan. Miyang ipusam yang adudusan niyan. Nagupad si ko katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla wara al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla. Sansa manambayang si ko talikudan ng imam sa barajam taman sa pakapakaawayan na kapakasalam yan na isulat balas yan nagyong ito kaya panambayangan yan nagyong ito intero kagagawin na sa mga ulama na pitiriran na pakanta pansanga na mga hadisanan na so tarawih si bulan na Ramadan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam baskan yan miya kasembayang sa kasembayang at tarawih udi nanto na ibuntal o kaya pakat tarawih o Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumasan niya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niya kasimbayang sa kanya sa pat kagagawi si ko bulan na Ramadan. Si ko pagan niya misimbayang sa kanya na may to minuton, si ko ikadua na paparadakal ikatalo, tama si ko ikapat na pisimbayangan niyan sa miyak kadakdak la paman na minuton. Taman sa si ko miyak atong gagawi na des kanyan liyo na miniyo sumadak la mga tao na piniwiran taman sa si ko kiyapita yan inisin sa kanya ng mga tao at tignan na ya Rasulullah na ino ka desimbayang ino kami nga daliw sa inisimbagian kira na inikalakakan uba mabaloy so tarawih wajib sa giti pa man na igida asum sa simba na kabubayan sa kanyan umadak lang mga tao na kasabapan to sa kawajibian na giti sa bapas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa kanyan liyo na ipunro na den yan panambayang iso tarawih ugaid na sa mga sahaba na disin lima nambayang sa katerambisa taman si kumaso Abu Bakar, taman sa miyo masih kumaso Umar bin Al-Khattab na inimbalingan niyan so kasimbayang at tarawih sa baraja masa lagi do tinggal ibuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru kami so tao adi mamuasa ku bulan Ramadan. Udi na di manambayang sa salatut tarawih si ko bulan Ramadan. Anto na yung mga dua diin dua o di mamuasa ko bulan Ramadan o di nasudin yan di ka panambayang sa qiyamul layl. Pad ko mga dua si ko kapamuasa agyong ta igira teng kasta malapista nang batian ta agyong ta zahab az-zama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Padro panagyong ta mi alaya pa man mga dua igira miya kapasad ta tarawih udi na miya kapasad ta sembayang sa witr nang batian tagyong kutuwa subhanal malikil quddus sama katalo dito so pakapakasalam mo imam sa ikatlo karakat o tarawih na batian ka sa subhanal malikil quddus na so ikatlo ron na pagatanog na ka sa pagatas na ka ayun ka subhanal malikil quddus auto padro pa nagyang kutuwa igirad na dir ka di magisaw-isaw di na di ka di sudin di ka di pakapagod tagan agyong to isimbag kong banagyong ta inni sa'im nagugyong to panagira Lailatul Qadr na pakapndakal na kaso kabatian nga si ko dua Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni ini pangdaw na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko karuman yan na Aisha radhiyallahu anha. So Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sugu iyan suka qiyamul layl
sa giyang kaya bulan Ramadan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam ay taman adin hindi ka panambayang sa qiyamul lail si ko mga kagagawi ko bulan Ramadan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayad na mialoy kalidid adin ni panambayangan na wakt kada kalian na rakaat na 10 bisa o di na 10 telo. Nagugyong mo ayad na taralbiya kasembayang na yung tamas na kan dua-dua taman sa may kamo makapaman na maranin so salatul fajr o dinit kuwang ka nga baka mo magyong ta salatul fajr na sembayang ka sa salatul witr. Yuti pa man nakasembayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa qiyamul layl. Oy, mialoy kaaging ko ta salatul witr pakay si uto isa ko mga pagaritano adi mamakiнаgsamanan. Tingin ko pa kaya makadua kung makasumbayang sa salatul witr kay kasagadenak na natigin misumbayang ako sa witr. Miyakanawa ko kay ko tahajud na mitahajud ako na misumbayang ako man sa salatul witr. Bauto ko pa kay aya biyatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ipantagsan nagyong to katiro yan natigin na la witrani fi layla. La witrani fi layla. Da dua witr siku isa kagagawi. Amay kasutaw na ibarat yan na may tirawi man to oriyan yan na makapniniyat sa kanya na panambayang sa qiyamul layl o dinanganinsan siku kapakano niyan siku unano fajr na diskan yan pag-witr. Sabab ko yung utakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum fil layli witra. Balian niyo sumuri-puri sambayang niyo ko kagagawi a witr. Na irap man pamapman ko saka na to nabi ni di nga mapipikir uba ka pag panambayang siku kagagawin niyan siku qiyamul layl na oriyan yan na ayad na panab na rin nga na makapag-witr ka. Apya sa Umar ibn al-Khattab sa Abu Bakar radiyallahu anhu na miyakan bidasiran siku kiptindig niran siku witr. Adna yung tay sakiran na kiptindig niran bago pagkaturog sa Abu Bakar na supman sa Umar na di ka tingin na papagnaw sa kanya. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na palayan niya na pingalabak. Adna miyag-witr sa kanya siku unano kaya pakas oriyan ni kapasa miyang gagan sa isya ano man na pamana si kullu kagawi ano man nagyong ta paman na mapakarani din so fajr ala kulli hal na upman no saka na miya kasamiyan sa witr akna ba nga mapipikir uba ka qiyamul layl ugay na kaya pantagan na paman na miya kanaw ka before fajr nagkapakaya sunat ka ugay na di ka pag witr kanya kapag witr ka din siku unano dakap katurog mga loks pagariami mialoy yung kaya alim tano bisita tano agyong kota katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi sa tao panambayangan yan sa mga kagagawi ko bulan Ramadan manambayang sa tarawih paratiyan yan si ko Allah agu arap-arapian ko balas ang mapapadalmon na iprelaon wallah sumyangan dudusan yan amyanga uuna makatutuuna tanabukman si ikuda tara ya oras balasan wallah agyang kay alim tano kudan yan kapakandirenon punalamatan tanopan agyang kay kasasabapan sa kapakabubulos agyang kay programa tano an nasiha multimedia makatutuuna tanabukman mapita ko lagi da ya oras gibuswa tayo lakiniyo pagariniyo amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Musyahidina al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giinamyak kay twito so mga tao ang mananaguntaman sa iyong katahadyo. So kababaloy agyang kay agamat tano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiyag agyang kutwa mga tao si isa agyang kaya dunia nalangon tanurun din mataw ingeda iya sarigidan alungan aditatap ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi kakal search aniyo agyang kaya Facebook tano iningaranan sa An-Nasiha Multimedia kailay tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tano bani pakalipati mag-like share, subscribe sa mga video tano ang makapupong kung mga andawan o mga ulamat tano.